Aw niya ni mga madi ba na pa di? Aw tabibili ako ng merindalan bago magpauli sa amin. Kaso nga lang hindi ko aram kung ano ang pangalan ng merindalan na ito. Higit pa lang ang Aw inagom pala ito. Sana all. Sumisang bi. Aw hinagom. Dito pala ang pwesto ni ate. Aw sa may gilid bagay kang basap kan tabako. Aw ta medyo makantinad naman bagade. Limot ko nang namit ito kasi haloy na ako nitong hindi nakakatikim. Aw nakatikim ako nito nung bata pa ako kasi gumagawa nito ang kapitbahay namin na si Cha Mili. Naagom ni Gapos. Aw shoutout na sana sa Indo Pamilya Gapos. Aw urulian na naman sa oras ng kadako na naman ang tao sa sentro. Sa mga oras yan papunta na ako sa paradahan ng padya. Aw shoutout sa sana digdiyo sa solterong nagdadanga-dang nais na biro sa personal perwisado kaan bulino na lang. Aw garo man sa utangan chewis sabi. Mabuti lang at magandang panahon sa mga oras na yun na di nagurang. Nakaambag lang tayo nakagayunan dito sa sentro